Hindi tayo gumising ng maaga o ano, mag-flight ng maaga. Ba't maaga ang kinukuha? Yung mga moms. So, eto na, finally, nandito na tayo sa aeroplano. And yes, I made it. Nakaraan na iwan tayo ngayon naman. Sakto naman. Hindi naman tayo, doon inaantok na ako kanina talaga. Kasi from Pangasinan straight na ako dito, diretso na ako sa airport. Kaya ngayon, pasok na tayo. Tayo sa 28. Oh my God, dulo. Bandang dulo na naman po ako. Pero nasa I lang ako. Dito na po tayo sa ating upuan. So, kalmala lang natin. At suot ko po yung aking magic pillow. Maya-maya tulog na ako. Pero syempre, bago yan, kailangan makita nyo rin kung sino yung magiging katabi ko. Pogi kaya? O maganda? Nuggets o Thunderbolts? Abangan. Hulaan nyo nga, komenta kayo sa baba. Oh my God, mga moms. Hindi ako naiwan ng aeroplano. Pero, nakasakay ako ng aeroplano pero sa ibang lugar pala ako. Hindi sa Cagayan de Oro ang banegsa ako. Nakakaloka. Hindi mo lang nila napansin. Kasi nandito ako ngayon sa Kindingan, Misamis Oriental. Oh, diba? It's a prank. Ewan ko na lang talaga ha. Pag nangyari pa sa akin yun. Nakakaloka na. Hindi ka na iwan ng aeroplano. Pero iba yung ano mo napuntahan mo. Malaloka na lang talaga ako. Oh yeah, no! Andito na ako ulit. Yung parking. Shoutout to sa inyo. Lingon. Lumingon na. So I was now thinking mag-taxi ako or mag-shuttle ako. So niisip ko pa. Bahala na. Saan ma'am taxi? Naan? Ay, saan taxi? Cagayan mo? Going to Cagayan de Oro from the airport. Pwede nyo i-try itong shuttle bus or yung Magnum. Wherein, magbabayad lang kayo ng pamasahe ng 200 pesos or 199. So, kung pumunta kayo rito and budgeted lang talaga yung inyong pera, pwede na itong ganito ang gawin ninyo, no? Mag-bus na kayo to CDO. Then from CDO, meron na kayo mga pwedeng masakyan going to saan, to Siargao. So, para medyo mas less kayo ng pamasahe. And nandito na tayo ngayon sa Cagayan de Oro City. So, as you can see, may mga mall na sa likod. And dito sa harap meron na ring mall. Kaya ngayon naman, pasakay na, from here sa Cagayan de Oro, sasakay na ako ng bus to Hasaan. So, ito yung Villa. Ayan. Yung Villa Nueva. Katabi lang yun ng bayan nila Brenda. Yung Hasaan. Mula doon naman sa bayan ng Villa, sumakay ako ng Dulo. It's either pwede naman siya diretso na papunta kina Brenda sa loob pero mostly kasi pag namamasahero talaga sila hanggang doon na sila sa kanto ng Springview. Doon sa may kanto papasok, so hanggang doon lang itong sasakyan na to, and that is only 15 pesos, then additional 20 pesos doon sa motor na papasok. Yung habal-habal nila kung tawagin. Malapit na ako, so hindi na lang nasa Hinagoy Park na ako. So, I'm back. Nandito na ako sa parking. Ayan. So, papasok na ako sa loob ng hinaguan. Sino itong nakikita ko? Aba. Yes.
Dito po ako mag-New Year. Dito ako nagpasko, dito ako nag-New Year. Pero, yun nga, umuwi pa rin ako, no, to celebrate the Christmas with my family. Ayan, kapag nagre-reunion kami. So, yun naman ang importante. Kasi during dun sa mga, may kanya-kanyang date na, Hi! Asa ka ba? Ha? Anong nangyari sa'yo? Namamaga-mata mo, umiyak ka? Away kayo, no? Nag-away pa sila. Nagala naman yan. Parang iba talaga yung laki ng balakang mo ngayon, Day. Ay, okay. Ako, ito na. Ay, kahapon pala nagdibo yung jowa mo, no? Ano sa araw? Sino yung mga nandyan? Hala, ba't kinalbo? Hala. Eh di nalungkot siya. Ha? Ano nangyari kay Mumay? Oy! Mumay! Murag na ay ano. Ano sa mga Bex? Sino yung mga nandyan? Nakita ko sa Jesus sila Paloma. Britney. Ewan ko lang si Ella ko nandyan. Hi birthday boy! Thank you. Oh, diba? Hi! Dami, alak. Elan, Day. Matutong sumuko pag wala na talaga, Day. Talaga? Talaga? Diba? Ilang beses na Talaga? yan balot. Ilang beses na yan. Ay, ba't naglaba ng ano? Kung di tayo gumising ng maaga o mag-flight ng maaga, ba't maaga ang kinukuha? Ayun. Ayun. Good morning, Happy New Year! Sige, go! Okay. Ilan ka na, ilang bilan na yung pagkadang sa tiyan. Ayun. Yun ang masakit. Aga-aga nyo Ito pala yung almusal dito, ang sarap, crunchy. O, kamusta yung overtime nyo? Matutong mag-give up, ha? Gaga ko dito sa isa ka rin. Mukha. Masalamat ka nga, nagkagulo sa GC. Sabi ko, Paugat, amor! ako narinig ako yung picture. Ako mawa ka ito. Laban na laban. Ano, Ate Paloma? Pabalik ka na ulit sa pabrika. Namnamin mo na yung bakasyon mo. Ha? Hoy! 3 weeks? Leave. Nga naman. Antari ka, papasok lang ng 2026. Leave agad, ha? Ang bongga. Ay. Leave ka din. Hindi. Leave. Leave. Leave me alone. Leave me alone. Kasi zero. Wow, tama. Ako, okay na naman yung mga aw. Pero yun na dyan, nasa harap ko, ano ba yan? Kasi nakalib kami. Nyeta. Ay! Graduate na kami kasi dyan eh. Mga ganyan, ha? Nongga pa bago, Di ba, Gwen? Tama, Gwen? Bigyan na nga ako ng penalty. Wala. Muntikan. Muntikan ba? Tawag na ba?